Diyan sila pumasok sa yung may ano na parang slide yung babae. Diyan sila nga restaurant. Ito ang Etihad Tower. So deep there's no way out. Ito ang Etihad Tower talaga. Explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart view. Guys, mo ni ang tower. Etihad Tower ba? Nalala ninyo yung Fast and Furious 7 dito to gi-shooting. Fast and Furious yun. Diri siya gi-shooting.
Put music. Mga guys, nakasakay ko sa pambot na ako dito. Diyan sila pumasok sa yung may ano na parang nag-slide yung babae. Hata. Diyan sila nga restaurant. Ito ang Etihad Tower. Ito ang Etihad Tower talaga. Maganda talaga ang ano niya, ang view. Mga guys, mauna ni ang iyang view ha, gabi na karon, gabi na. Battery slow.